Welcome to Bisdako. Hello everyone! Nandito na naman si Bisdako. Kumusta kayo? Kumustahan tayo sa payag at lingaw-lingaw for Thursday morning here in Italy. Bisdako is here. Hello. Bisdako is here again. Thank you so much for the 1 million people watching. Kape tayo, kape.
Mega loud shout out. Hello everyone. Welcome to Bisda ko. Nananapig na mahawakan ang kamay mo. Ubog ng iyong katawan ay nagkakatulala. Kislap ng iyong mata'y tanawing napakaganda. Gusto'y sa'yo kapag nakikita mo mga ngiting pambihira. Di walang kagaya mo. Give my heart to you tonight. Oh baby, hold on tight. Kasi alam ko naman na laging tinutuyo ka lang. Nagsusungit kahit
parang wala namang dahilan. Nandito sa tabi ngayong gabi, magkatitigan ang ating mga labi at para bang merong sinasabi. Baby, sa titing mo, kaya baby, ikaw ang gusto. Pag baby, can sa piling mo, baby, okay na ako. Okay lang naman na tayong dalawa lang ang nakakaalam, yeah. Kasi ikaw lang, wala nang iba pang gustong makasama. Kaya naman sana, lumapit ka na baby. Gusto ko lang na makasama ka at makayakap ka. Huwag mong ipagkait sa akin, baby, liga na. Baby ko, ikaw ang gusto kong Mega loud shout out to the 2 million people watching. Thank you. Saan man kayong parte ng mundo. lahat ng naisip mo Ingat, para sa enjoy what you do. kamay. Bisda ko is here. Hindi ka Love what you do. Do what you love. biyahe natin dalawa. Sa aking kamay, handang ibigay ang lahat ng naisip mo para sa ating paglalakbay. Ang iyong kamay sa akin ibigay, hindi ka bibitawan saan man mapunta, biyahe natin dalawa. Halika sa'kin ka sumama, baby promise sa'yo I'ma take you higher. Kaya wag kang mabahala, ibigay mo sa'kin ang iyong Sinabi ko tiwala. na nga ba, ikaw yun ang nagbibigay ligaya at sagot. Mahal, ikaw lang naman talaga ang Enjoy the music. pinakamaganda at gustong makasama. Gusto ko ikaw lang katabi sa paggising sa umaga, pagtulog sa gabi. Di kita iiwan, di panandalian. So, baby, come with me. Kanina pa kita hinihintay, nananapig na mahawakan ang kamay mo. Ubog ng iyong katawan ay nakakatulala. Kislap ng iyong mata'y tanawing napakaganda. Gusto sa'yo ka pag nakikita mo mga ngiting pambihira ay walang kagaya mo. Give my heart to you tonight. Oh, baby, hold on tight. Kasi alam ko naman na laging tinutuyo ka lang, nagsusungit kahit parang wala namang dahilan. Nandito sa tabi ngayong gabi, magkatitigan ang ating mga labi at para bang merong sinasabi. Baby, sa titin mo, kaya baby, ikaw ang gusto. Pag baby, can sa piling mo, baby, okay na ako. Okay lang naman na tayong dalawa lang ang nakakaalam, yeah. Kasi ikaw lang, wala nang iba pang gustong makasama. Kaya naman sana, lumapit ka na baby. Gusto ko lang na makasama ka at makayakap ka. Huwag mong ipagkait sa akin, baby, liga na. Baby ko, ikaw ang gusto kong baby girl. I just want sa aking kamay, handang ibigay ang lahat ng naisip mo para sa ating paglalakbay. Ang iyong kamay sa aking ibigay, hindi ka bibitawan saan man mapunta,
nating dalawa. Sa aking kamay, handang ibigay ang lahat ng naisip mo para sa ating paglalakbay. Ang iyong kamay sa akin ibigay, hindi ka bibitawan saan man mapunta, biyahe nating dalawa. Lika sa'kin kasama, baby promise sa'yo I'ma take you higher. Kaya huwag ka mabahala, ibigay mo sa'kin ang iyong tiwala. Sinabi ko na nga ba, ikaw yun ang nagbibigay ligaya at sagot. Mahal, ikaw lang naman talaga ang pinakamaganda at gustong makasama. Gusto ko ikaw lang katabi sa pagising sa umaga, pagtulog sa gabi. Di kita iiwan, ipanandalian. So, baby, come with me. Kanina pa kita hinihintay, nananapig na mahawakan ang kamay mo. Ubog ng iyong katawan ay nakakatulala. Kislap ng iyong mata'y tanawing napakaganda. Kung isayaw ka pag nakikita mo mga miting pambihira, ay walang kagaya mo. Give my heart to you tonight. Oh, baby, hold on tight. Kasi alam ko naman na laging tinutoyo ka lang, nagsusungit kahit parang wala namang dahilan. Nandito sa tabi ngayong gabi, yeah. Magkatitigan ang ating mga labi at para bang merong sinasabi. Baby, sa titig mo, kaya baby, ikaw ang gusto. Pag baby, can sa piling mo, baby, okay na ako. Okay lang naman na tayong dalawa lang ang nakakaalam, yeah. Kasi ikaw lang, wala nang iba pang gustong makasama. Kaya naman sana lumapit ka na, baby. Gusto ko lang na makasama ka at makayakap ka. Huwag mong ipagkait sa akin, baby, lika na. Baby ko, ikaw ang gusto kong baby girl. I just want sa aking kamay, handang ibigay ang lahat ng naisip mo para sa atin. Paglalakbay ang iyong kamay sa akin ibigay, hindi ka bibitawan saan man mapunta, biyahe nating dalawa. Sa aking kamay, handang ibigay ang lahat ng naisip mo para sa ating paglalakbay. Ang iyong kamay sa akin ibigay, hindi ka bibitawan saan man mapunta, biyahe nating dalawa. Lika sa'kin ka sumama, baby promise sa'yo I'ma take you higher. Hello, mega loud shout Ibigay mo out, sa'kin ang iyong Kambal tiwala. ni Mimi and V. Welcome Palalabs. Salamat sa paharang dyan. Maraming salamat. Kumusta? Kumusta, Lalabs? Ayan, drop ko yung premiere mo dito ha, with your permission. Let's promote. Salamat sa paharang, Ikaw lang Mimi and V. katabi sa pagising sa umaga, pagtulog sa gabi. Di kita iiwan, ipanandalian. So, Saan man kayong ikaw parte with ng me. mundo, Kanina Enjoy, pa ingat. kita hinihintay,
hinihintay. Hello, Nananapig SSR ka Family Vlogs. hawakan Hi. ang kamay mo. Thanks for coming back, Ubog ng iyong SSR Family katawan Vlogs. ay nakakatulala. Kislap ng iyong matay Mega loud shout out napakaganda. Isayaw ka pag nakikita to Team mo Palalabs. ngiti pambihira. Walang kagaya mo. Give my heart to you tonight. How are you? I'm fine, SSR Family Baby, Vlogs. Thank you so hold on much. And how tight. about you? How are you? Thanks for dropping your channel. Laging tinutoyo ka lang, nagsusumit kahit parang wala namang dahilan. Later, I will pin your Ngayong channel. gabi, magkatitigan ang ating mga labi at para bang merong sinasabi. Baby, sa titig mo, kaya baby, ikaw ang gusto. Pag baby, can sa piling mo, baby, okay na ako. Okay lang naman na tayong dalawa lang ang nakakaalam, yeah. Kasi ikaw lang, wala ng iba pang gustong makasama. Kaya naman sana lumapit ka na, baby. Gusto ko lang na makasama ka. I am fine. Oh, thank you. Kambal ni Mimi, tambay lang po. Huwag mong Host, busy ipagkait pa sa mode. Yes, akin, baby, okay lang. liga Kambal ni na. Mimi and Me channel. Mimi and Me channel. Bigyan kita ng jacket. Sandali ha, para mamaya. Girl, I just want sa aking Eko. kamay. Ayan. Kita ng jacket, Mimi and Me. Tambay lang, okay lang. Host, maraming salamat. Maraming salamat ha. Sa pagtambay, Mimi and Me channel. Ako na bahala mamaya mag-drop ng ano mo. Ng yung, alam ko, mayroon kang premiere before. Nating dalawa. Sa aking kamay, handang ibigay ang lahat ng naisip mo para sa ating paglalakbay. Ang iyong kamay sa aking ibigay. Hindi ka Wow, nice song. Thank you, SSR Family Vlogs. Thank you. biyahe nating dalawa. Halika sa'kin ka sumama, baby, promise sa'yo I'ma take you I higher. think there are Kaya huwag ka other mabahala. friends of ours who Ibigay mo visited your sa'kin ang channel. iyong siwala. I hope you have also Ikaw yun, returned the bibigay favor. ligaya at sagot. Mahal, ikaw lang naman talaga ang pinakamaganda. SSR Family At gustong Vlogs. makasama. Gusto ko ikaw lang katabi sa pagising sa umaga, patulog sa gabi. Di kita iiwan, ipanandalian. So, baby, come with me. Kanina pa kita hinihintay, nananapig na mahawakan ang kamay Our friend mo. Leonisa Fortaleza visited your channel. Katawan ay nakakatulala. Kislat ng iyong matay, tanawing napakaganda. Isayaw ka pag nakikita mo mga ngiti pambihira. Mega loud shout out Miss Butterfly. Salamat sa patamsak mo dyan. Halo. Yes, dumaan. Nandyan din nakatambay ang ating lalabs, Mimi and Me channel. Ko naman ang laging Mega loud shout out tinutuyo sa inyo ha. ka lang. Salamat sa pagdalaw. Nagsusunod Dito ko kahit ipopromote yung mga wala premiere. namang dahilan. Nandito sa tabi ngayong gabi, yeah. Magkatitigan ang ating mga labi at para bang merong sinasabi. Baby, sa titig mo, Hi kaya SSR. baby, ikaw ang gusto. Pag baby, can sa piling mo, baby, I have a okay pin na ako. Okay link lang naman if you na can, tayong dalawa because I will start lang now pinning links ang nakakaalam, from our yeah.
Kasi ikaw lang wala Friends ng all iba over the pa. world, welcome, Gusto welcome. magkasama. Miss Kaya Butterfly, naman host, sana tambay lang, kain ka muna. baby. Yes, yes, yes. Buon Gusto ko appetit, lang na sabi ni host. In makasama Italian, ka buon at appetito. magkayakap ka. Huwag mong ipagkait sa akin, baby, lika na. Baby ko, ikaw ang gusto kong baby girl. I just want sa aking kamay. Walang problema, enjoy the music. At nang naisip mo para sa ating paglalakbay ang iyong kamay sa aking ibigay, hindi ka bibitawan sa man mapunta ang biyahe nating dalawa. Gusto ko lang na makasama ka. Sa aking kamay, handang ibigay ang lahat ng naisip mo para sa ating paglalakbay ang iyong kamay. Sa aking ibigay, hindi ka bibitawan saan man mapunta, biyahe natin dalawa. Halika sa'kin ka sumama, baby promise sa'yo I'ma take you higher. Kaya huwag kang mabahala, ibigay mo sa'kin ang iyong Sinabi ko tiwala. na nga ba, ikaw yun ang nagbibigay ligaya at sagot. Mahal, ikaw lang naman talaga ang pinakamaganda at gustong makasama. Ang iyong kamay. Gusto ko ikaw lang katabi sa pagising sa umaga, pagtulog sa gabi. Di kita iiwan, di panandalian. So, baby, come with me. Kanina pa kita hinihintay, nananapig na mahawakan ang kamay mo. Mega mega loud shout out to the 3 million people watching. Welcome to Bisdak. Kislap ng iyong matay, tanawing Gusto napakaganda. ko isayaw kapag nakikita mo mga ngiti pambihira ay walang kagaya mo. Give my heart to you tonight. Oh, baby, hold on tight. Kasi alam ko naman na laging tinutoyo ka lang, nagsusungit kahit parang wala namang dahilan. Nandito sa tabi ngayong gabi, yeah. Magkatitigan ang ating mga labi at para bang merong sinasabi. Baby, sa titing mo, kaya baby, ikaw ang gusto. Pag baby, can sa piling mo, baby, okay na ako. Okay lang naman na tayong dalawa lang ang nakakaalam, yeah. Kasi ikaw lang wala ng iba pa gustong makasama. Kaya naman sana lumapit ka na baby. Gusto ko lang na makasama ka at makayakap ka. Huwag mong ipagkait sa akin, baby, lika na. Baby ko, ikaw ang gusto kong baby girl. I just want sa aking Mega mega loud shout out to Miss Butterfly, Team Palalabs. Thanks for coming. At sa mga nakatambay dyan, Mimi and Me channel, thank you so much. Thank you so much. Hindi ka bibitawan saan man mapunta, biyahe natin dalawa. Thank you, kambal ni Mimi and Me. Sa aking kamay, Ayan, dahan-dahan ko ng pinipin. ang lahat ng Yung ipapareplay ko yung kay Miss para Queen sa ating kanina. paglalakbay ang Pag iyong may mga bisita na kamay. tayo mamaya, Sa aking busy pa lang yung iba.
Ayan, dahan-dahan ng ipipin yan. Kung saan man mapunta, biyahe nating dalawa. Lika sa'kin ka sumama, baby promise sa'yo I'ma take you higher. Kaya huwag Biyahin kang nating mabahala, dalawa. ibigay mo sa'kin ang iyong tiwala. Sinabi ko na nga ba, ikaw Higher. yun ang nagbibigay ligaya at sagot. Sinabi ko na nga ba, Ikaw lang naman talaga ang sino ang magbibigay ng ligaya? at gustong makasama. Enjoy lang tayo. Ikaw lang katabi Enjoy what sa you're pagising sa doing. umaga, pagtulog Mega sa loud gabi. shout out to the 4 million people watching. Welcome to Bizdako. Lingaw-lingaw sa payag. Kanina pa kita hinihintay, nananapig na Drop your mahawakan premiere ang para kamay i-promote mo. natin. Ubog ng iyong katawan. Ayan, may nakapin, may nakapin. Dalawin natin yan. Matay tanawing napakaganda. Gusto sa'yo kapag nakikita mo mga ngiting pambihira, ay walang kagaya mo. Give Gusto my ko heart to you isayaw. tonight. Oh baby, hold on tight. Kasi alam ko naman na laging tinutoyo ka lang, nagsusungit kahit parang wala namang dahilan. Nandito sa tabi ngayong gabi, yeah. Magkatitigan ang ating mga labi at para bang merong sinasabi. Baby, sa titi mo, kaya baby, ikaw ang gusto. Pag baby, can sa piling mo, baby, okay na ako. Okay lang naman na tayong dalawa lang ang nakakaalam, yeah. Kasi ikaw lang, wala nang iba pa gustong makasama. Kaya naman sana lumapit ka na, baby. Gusto ko lang na To the 5 million people watching, mega loud shout out. Huwag mong ipagkait Drop sa your akin, premiere baby, ka na. Para ma-promote natin. Ko, ikaw ang gusto kong SSR Family Vlogs. Welcome I back, just want welcome sa back. aking kamay, handang ibigay ang lahat ng naisip mo para sa ating paglalakbay. Ang iyong kamay sa aking ibigay, hindi ka bibitaw. Saan man mapunta, biyahe natin dalawa. Hello, welcome back. May Ann 11 Reyes DJ. Good evening po host. Good evening dyan sa Pilipinas. Good morning Sa here in aking Italy. kamay, Carla handang Manal, ibigay hello host. ang lahat ng naisip Hello, ko para Carla. sa ating paglalakbay. Ang iyong kamay sa aking ibigay, hindi Ayan, ka dalaw kayo sa nakapin. Drop your premiere kung may mga premiere kayo para pag dalaw ng ating mga kaibigan maya ay Halika sa'kin ka thumbs up nila sumama, yan. baby Ayan na promise si sa'yo I'ma Mian. take you higher. Kaya wag Hoy Mian, yung pinramis ko sa iyo ha. ibigay mo sa'kin ang Nag-grow iyong yung channel mo. tiwala. Ano nga ba? Nandito Ikaw lang tayo. yun Dahan-dahan. ang nagbibigay ligaya Diba? Nakita mo? at sagot. Mahal, ikaw lang naman talaga. Ayan no, yung 125 sabi ko before. Aywan ko kung na-notice mo. Ayan, ngayon ikaw ay Gusto ko ikaw lang 149. katabi sa pagising sa Sige, umaga, pagtulog sa gagawin natin gabi. yung Di kita iiwan, 155 or 160. Come with me. Kanina pa kita Ayan, dalawin mo yung nakapin. Miss Butterfly. nananapig na Si Miss Queen. mahawakan Miss Queen V. kamay mo. Magandang supporter yan. Mega loud shout out to the 8 million people watching. Welcome to Bizdako. Enjoy the music. Talaga Carla M. Drop your premiere. Nakikita mo mga ngiting pambihira, ay walang kagaya mo. Ayan.
Carla M. Favor, yung nakapin, si Mian. Maliit pa lang yung bahay kubo pa lang si Mian eh. Kaya please, Kasi alam magaling yan. ko naman ang Magaling yan si laging Mayan. tinutuyo ka lang. Ganda ng kanyang mga shorts. Kahit parang wala namang dahilan. Dito sa tabi, ngayong gabi, Ayan, Mayan. Ang ating mga labi. Yan, dahan-dahan na yan. Mag 150. Basta Baby, 155 sa titig mo. sa live na to. Kaya Nibis na ko ikaw para ang sa'yo. gusto. Pag baby can sa piling mo. Baby, okay Nice na hat. ako. Thank you, SSR Okay lang family. naman na tayong dalawa lang ang nakakaalam, yeah. Kasi Yes, ikaw thank you lang Carla laging M. Thank you Carla M for dropping. Maya-maya, ano ko yan. Sabay-sabay natin, dalawin muna natin yung nakapin. Si Mian Reyes, tulungan natin. Then, ipin ko ulit yung sa inyo later on, pati yung kay SSR family. Later. Yes, thank you. Ikaw Ayan. ang gusto kong baby girl. I just wanna Ayan, I have a be new pin. Hey, SSR family vlogs. You're still there. A new pin from Carla. Yes, from Carla. Please. Dating dikit na sa nakapin. Oh, thank you. Thank you, Carla. Oo, Mayan Reyes. Dikit na pala si Carla sa iyo. Ayan, ngayon naman ang nakapin si Carla. Dalawin natin yung bahay ni Carla. Ayan, may premiere si Carla. Oh, mukbang. Sarap. Gugutumin na naman tayo nito. Thank you, SSR family. Yes, there's a premiere of Carla M. Yung nakapin. Hindi ka bibitawan saan man mapunta. Biyahe natin dalawa. Ayan. Yan, oh, Halika sa 12. akin ka sumama. Yan, Baby, promise Carla. sa'yo I'ma take you higher. Kaya huwag kang mabahala. Dalaw tayo, Bigay mo sa akin dalaw. ng iyong tiwala. Kambal ni Mimi and me, Mayan. Dan. Sa'yo. Yan, may bakas. Basta may bakas doon. Si Mayan, magbabalik yan. Diba, Mayan? Ikaw lang naman talaga ang pinakamaganda at gustong makasama. Enjoy lang kayo. Gusto ko ikaw lang katabi SSR sa Family pagising sa Vlogs. umaga, Carla, pagtulog sa Dan. gabi. Yan, Carla. Kita iiwan, Tapos na si ipanandalian SSR sa sa'yo. Sige, ipin ko ngayon yung kay Kanina SSR pa kita family. hinihintay na Ayan, Carla. If you're still there, nakapin na yung kay SSR Family Vlogs. Ubog ng iyong katawan ay nakakatulala. Kislat ng iyong mata'y tanawing napakaganda. Isayaw ka pag nakikita mo mga ngiting pambihira. Ay walang kagaya mo. Give my heart to you tonight. Oh, baby, Mayan, Dan. SSR hold Family. on tight. Kasi alam ko naman Ano po yan, sir? Na-promise ko sa iyo, host. Ako ang nag-promise sa iyo, hindi ikaw. Di ba sabi ko, dandahan, may limang banana idadagdag ko sa iyo. Ayan, oh. Nakadanagan sa iyo si Kambal, Mimi and me channel, Mayan Reyes. May mga bakas yung mga yon. I-hug mo naman sila. Baby, okay na. Tulungan lang tayo, lablaban lang tayo Kailangan dito. naman na tayong dalawa lang ang nakakaalam, yeah. Kambal ni Mimi and me, Baby Kai, dan sa'yo. Ayan, Baby Kai, oh. Ha, si Kambal, Mimi and me. Gusto ko lang na makasama ka Since at nasabi makayakap ko ka. Huwag mong ipagkait sa akin, baby, liga na. Para sa ating kaibigan, Mimi and me channel, post ako na lang mag-ano sa'yo, ha. Yung premiere mo, ipano ko. I-drop ko na, ha, huwag ka nang mag-drop.
Dating dikit sa nakapin. SSR family, baby Kai, already, paano ba to? Mag-nosebleed tayo nito. Already subscribe and like your channel. Ayan si Mimi and Sa me. aking kamay, Ayan. handang ibigay ang lahat ng naisip mo para SSR sa family vlogs. I think you also have another link aside from having that to promote other. Hindi ka bibitawan saan man mapunta. And I think it's very sensitive also, very sensitive here in Europe regarding Halika sa'kin ka kids. sumama, baby promise So sa'yo I I'ma will take you limit higher. posting Kaya on huwag kang kids. mabahala. Otherwise, Ibigay mo my sa'kin channel ang will be iyong banned tiwala. here in Europe. Ikaw yun ang nagbibigay ligaya at sagot. Okay. Mahal ikaw Ayan, may bago akong nakapin kay Mimi and Me channel. Guys, let's hug Mimi and Me. Makasama. Gusto ko ikaw lang katabi Thank you sa pagising sa umaga. SSR for understanding. You can have other links of your channel. Kanina pa kita hinihintay, nananapig na mahawakan ang kamay You can promote mo. other videos. Ubog ng iyong katawan ay Ayan, if you nagkakatulala. can visit Kislap ng the one iyong mata'y that is tanawing pinned now. napakaganda. Kami sa'yo, kapag The Mimi and Me channel, a great supporter, a very good friend of ours. Magaling mag-hug yan si Mimi and Me channel. Oh baby, hold on tight. Visit that link that is pinned now. Nag-nosebleed na si Bisda ko. Hello, Baby Kai. Salamat, Baby Kai, ha. Baby Kai. Maya-maya, ibalik ko ng pin yung sa'yo. At least may link na dyan. Enjoy the music. Kumusta dyan? Kumusta Singapore? Italy is raining. Kaya si Bisdak nandito sa loob. Walang laroy-laroy. Baby, okay na ako. Okay lang naman na tayong dalawa lang ang nakakaalam, yeah. Kasi ikaw lang, wala nang iba pa gustong makasama. Kaya naman sana lumapit ka na, baby. Gusto ko lang na makasama ka at makayagap ka. Huwag mong ipagkait sa akin, Baby Kai vlog, okay lang kuya. Oh, keep safe dyan, ha. Oh, Enjoy ikaw dyan. ang gusto ko, Medyo nag-stricto ang Singapore sa latest COVID development sila. Ano yon? Ang hindi magpapabaksin sila ang magbabayad ng kanilang hospitalization. Dapat lang. The same here. Actually, hindi pa umabot sa ganyan ng Italy. Pero required. May thumbs up dyan sa kay SSR. Agway, i-translate ko into English ito, may kasi si SSR ay English spoken. Thumbs up done to SSR family. Bell Kinalimbang. Tama ba yan? Bell Kinalimbang na yung bell. Sa aking kamay, handang ibigay. Tambay mo na ako, kuya. Yes, salamat Baby Kai. Salamat Baby Kai sa pagtambay kay Kuya Bisdak mo. Bisdak ko. Sa aking ibigay. Nadalaw nyo na ba si Mimi and Me? Bitawan saan man mapunta, biyahe nating dalawa. Halika sa'kin ka sumama, baby promise sa'yo I'ma take you higher. Kaya huwag ka mabahala, ibigay mo sa'kin ang iyong tiwala. Sabi ko na nga ba, ikaw yun ang nagbibigay ligaya at sagot. Mahal, ikaw lang naman talaga ang pinakamaganda at gustong makasama.
Gusto ko ikaw lang katabi sa Mega pagising sa mega loud umaga, shout out pagtulog sa to the gabi. 5 million Di people kita watching. iiwan, di panandalian. So, baby, come with me. Kanina pa kita hinihintay, nananapig na mahawakan ang kamay mo. Ubog ng iyong katawan ay nakakatulala. Sayaw lang kayo, sayaw lang kayo. Iyong matay tanawing napakaganda. Sa'yo ka pag nakikita mo mga ngiting pambihira. Di walang kagaya mo. Give my heart to you tonight. Oh baby, hold on tight. Kasi alam ko naman ang laging tinutuyo ka lang. Nagsusungit kahit parang wala namang dahilan. Nandito sa tabi Ayan, ngayong to the 6 million people watching. Katitigan ang May ating bago mga akong labi at nakapin. para bang merong sinasabi. Lota Family Vlog. Dalaw lang kayo. Kaya baby, Iwan ng ikaw ang bakas gusto. mula kay Baby, Bisda can ko. sa piling mo. Baby, okay Thank you, na SSR ako. Family Vlogs. Okay lang naman I na have a new tayong pin. dalawa lang. Premiere of one of our friends, Lota Family. Alam, yeah. Kasi ikaw lang, wala ng iba pa gustong makasama. Kaya naman sana lumapit ka na, baby. Thank you so much. Thank you so much. Makasama ka at makayagap ka. Huwag mong ipagkait sa Lumapit ka, akin, baby. baby, lika na. Baby Ikaw na sana. ikaw ang gusto kong baby girl. I just want sa aking kamay handang ibigay ang lahat ng naisip mo para sa Sayaw lang, sayaw. paglalakbay ang iyong kamay sa aking ibigay. Hindi ka bibitawan saan man mapunta ang biyahe nating dalawa. Sa aking kamay, handang ibigay ang lahat ng naisip mo para You're welcome, sa you're welcome, paglalakbay SSR. ang iyong kamay sa aking ibigay. Hindi ka bibitawan saan man mapunta biyahe nating dalawa. Halika sa'kin ka sumama, baby, promise sa'yo I'ma take you higher. Kaya huwag ka mabahala. Sa mga nagtambay dyan, Sabi ko na nga ba, mega mega loud shout out, sabi ni May Ann, Bibigay 11 ligaya Reyes DJ. at sagot. Mega mega loud shout out po sa lahat. Sayaw lang kayo. Nandito lang si Bisda ko. At gustong makasama. Gusto ko ikaw lang katabi sa pagising sa umaga, pagtulog sa gabi. Di kita iiwan, di panandalian. So, baby, come with me. Ikaw ang Kanina gusto pa ko. kita hinihintay, nananapig na mahawakan ang kamay mo. Ubog ng iyong katawan ay nakakatulala. Kislap ng iyong matay tanawing napakaganda. Dan sa nakapin. Maraming salamat, Baby Kai. Maraming salamat. Basta nag-iwan ka lang doon ng bakas, Baby Kai. Kaano ko yan doon sa kabilang team. Give my heart to Si Lota you Family Vlog. tonight. Mega mega loud shout out Oh baby, hold on tight. to all people watching. Maraming salamat sa inyo. Welcome sa Lingaw-Lingaw sa Payag ni Bisda ko. Nagsusungit kahit parang wala namang dahilan. Nandito sa tabi ngayong gabi, yeah. Magkatitigan ang ating mga labi at para bang merong nating sinasabi. dalawa. Baby, Halika sa akin ka kaya sumama. baby, ikaw ang gusto. Pag baby, Cute naman ang kantang to.
Baby, Kanta lang ha, okay kanta lang to. na ako. Okay lang naman na tayong dalawa Hi Baby Kai lang. Vlog, mega love shout out sa iyo. Sabi ni May Ann 11 Reyes DJ. Kasi Uy, kulang si wala Baby ng Kai iba May Ann, nag-ano na, hinag ka na gustong niyan ha. Sana ba yun? May sabi siya doon. Kaya naman sana lumapit ka na Love-laban baby. lang tayo. Gusto ko Promote lang our na channel. makasama Ayan, ka okay. Salamat at Baby Kai, pasukli makayakap po. ka. Huwag Ayan, mong May Ann, suklian natin si ipagkait Baby sa Kai. akin, Ayan. baby, lika na. Baby ko, ikaw ang gusto kong baby girl. Nandito tayo sa kabila, Sa ah. aking kamay, handang ibigay ang lahat ng naisip mo para sa ating paglalakbay. Ang iyong kamay sa akin ibigay, hindi ka bibitawan. Saan man mapunta ang biyahe nating dalawa. Mag-iwan lang kayo ng bakas, bisdak ko. Sa Hashtag aking bisdak. kamay, handang ibigay ang lahat ng naisip mo para sa ating paglalakbay. Ang iyong kamay sa akin ibigay, Katitigan ng ating mga labi. bibitawan sa Hindi mata ang nagtitigan. May Ann 11 Reyes, mega love shout out. Ayan, May Ann, si Baby Kai, akapin Halika sa mo. akin ka sumama, baby, promise Akapan lang sa'yo tayo I'ma take dito. you higher. Hindi pwedeng Kaya wag ka mabahala, tayo lang ang akapin. ibigay mo sa Akapin akin din ang natin iyong sila. tiwala. Ikaw na nga ba? I-hug din natin sila. Ikaw Ganun lang yun tayo. Yan ang buhay natin sa nagbibigay YouTube. ligaya at sagot. Mahal, ikaw lang naman talaga ang pinakamaganda at gustong makasama. Gusto ko ikaw lang katabi sa pagising sa umaga, pagtulog sa gabi. Dikit ko na yan siya, kuya. Okay. So, May Ann, suklian na lang natin si Baby Kai kung nandyan ka pa. Sige lang, Baby Kai. Monitor natin yan. Nananapig na mahawakan Sa nakapin, pasukli po. Ganito, Baby Kai, sa nakapin, wala pa yan dito. Ako ang nag-drop ng kanyang channel. Ako na bahalang basta nag-ano ka doon kay Lotto Family. Ako na bahalang mag-remind sa kanila. Pinost ko na sa kabilang chat yan. Ayan, sabay tayo sa nakapin. To you tonight. Oh baby, hold on tight. Ayan, nag-umpisa na yung nakapin. Ganun dito, pag nakaumpisa, sabayan natin, puntahan natin. Laging tinutuyo ka lang, nagsusumit. Okay kuya, salamat Baby Kai for understanding. I-remind ko yan sila mamaya. Kaya yung may mga premiere kasi paminsan wala sila dito. Kasi ang purpose ng ating live is to promote the premiere. Yung ating mga kaibigan. Then, i-remind ko sila sa mga chats namin kung may mga dumalaw sa kanila. Suklian nila. Ang gusto pag baby can sa Ayan, ongoing ang premiere ngayon sa nakapin. Puntahan natin. Okay lang naman. Diba, maganda yung sabay-sabay eh. Pag sabay-sabay natin puntahan, the more tayo mag-grow. The more tayo aangat. Kasi kulang wala ng iba pang gustong makasama. Kaya naman sana lumapit ka na baby. Gusto ko lang na makasama ka at makayagap ka. May Ann, thank you po. Salamat. Sabi ni Baby Kai, May Ann. Baby, lika na. Baby ko, ikaw ang gusto kong baby girl. I just want sa aking kamay, handang ibigay ang lahat ng naisip mo para sa ating paglalakbay. Ang iyong kamay sa akin ibigay, hindi ka bibitawan. Saan man mapunta ang biyahe nating dalawa. Mayan Reyes, you're welcome, Baby Kai. Sa Oh, aking ayan, di ba? kamay, Ganun kaganda. handang
alam nyo guys, ang natutunan ko sa YouTube, of course, kaka-monetize ko lang, pero ang natutunan ko sa YouTube talaga is make friends. Sabi na nga, create bridges instead of walls. Biyahe nating dalawa. The more friends, the Halika sa'kin ka merrier. sumama. Baby, promise sa'yo I'ma take you higher. Kaya wag ka mabahala. Ibigay mo sa'kin ang iyong Sinabi ko tiwala. na nga ba, ikaw yun ang nagbibigay ligaya at sagot. Mahal, ikaw lang naman talaga ang pinakamaganda at gustong makasama. Gusto ko ikaw lang katabi sa pagising sa umaga, pagtulog sa gabi. Di kita iiwan, ipanandalian. So, baby, come with me. Kanina pa kita hinihintay, nananapig na mahawakan ang kamay mo. Ubog ng iyong katawan ay nakakatulala. Kislap ng iyong mata'y tanawing napakaganda. Gusto kong isayaw ka pag nakikita mo mga miting pambihira. Ay walang kagaya I mo. give my heart to you tonight. Oh baby, hold on tight. Kasi alam ko naman na laging tinutoyo ka lang, nagsusungit kahit Baby Kai Vlog, gawa ka ng short na hindi TikTok Dito sa video. Advice ko lang sa iyo. Ayan, may advice si Baby Kai kasi medyo marami na rin yung yun nga ang nahalata ko kapag TikTok yung video, medyo hindi masyadong pinopromote ni YouTube. Kaya gawa kayo ng sariling short video na para talaga sa YouTube. Okay Alam naman natin, business, YouTube is business, ha? Hindi ito na nandyan lang yan siya para mamimigay. Kaya let's promote the short of YouTube. Mega loud shout out sa isang OFW sa Oman. Ayan, okay, sige po Baby Kai. Salamat Mayan sa mga ate, mga advice ng mga ate at kuya. No? Shorts kasi, yung short bagong ano ng YouTube yan, pinopromote nila yan. And you know guys, kikita din tayo sa short, ha. May na-receive nga akong message sa short, sa mga sa short na i-claim yung sweldo. every 25th of the month, like October 25, November 25, ayan. Kung ang shorts ninyo ay sisikat, may kita yan. Salamat sa patamsak, isang OFW sa Oman. Baba ka ng bahay mo, nandyan yung ating mga kaibigan from Singapore, from Middle East. Ayan, may nakapin ako, isang OFW sa Oman. Ongoing yung premiere niya, watching ako ngayon sa premiere niya. Puntahan natin. Iwan ka ng bakas doon para alam niya. Handang ibigay ang lahat ng naisip mo para sa ating paglalakbay. Ang iyong kamay sa akin Maraming salamat, isang OFW sa Oman. Thank you so much. Biyahe nating dalawa. Halika sa'kin ka sumama. Baby, promise sa'yo I'ma take you higher. Kaya wag ka mabahala. Ibigay mo sa'kin ang iyong tiwala. Sinabi ko na nga ba, ikaw yun ang nagbibigay ligaya at sagot. Mahal, ikaw lang naman talaga ang pinakamaganda at gustong makasama. Gusto ko ikaw lang katabi sa pagising sa umaga, pagtulog sa gabi. Di kita iiwan, ipanandalian. So, baby, come with me. Kanina pa kita hinihintay. Lota Family Vlog is now premiering. Wow! Ang ganda ng share.
Ubog ng iyong Ganyan dito, let's promote katawan our premiere. ay nakakatulala. Kislap ng iyong mata'y At isabay-sabay nating puntahan. Pag nakapin, yan, sabay-sabay nating puntahan yan. Dahan-dahan ko rin ipipin yung sa inyo. Ayan, isang OFW sa Oman, may link. May dikitan mo yan si isang OFW sa Oman. Magaling na supporter yan. Pag mahag ka niyan, talagang hindi ka iiwan. Diba? Hindi ako iniwan yan ni isang OFW sa Oman. Talagang hanggang ngayon, nandyan. Yan, baby Kai, hindi TikTok. Pasensya na, hindi ko masyadong na-explain ang niluluto. Sige, puntahan natin yan, Mayan. Tabi ngayong gabi, magkatitigan ang ating mga labi at para bang Ayan merong si sinasabi. isang Baby, OFW sa Oman. Baby, ikaw ang gusto. Pag baby, Mamaya, nandito kasi ako sa premiere ni Lota Family okay Vlog. na ako. Okay Ipin ko yan, isang OFW sa Oman. At saka yung bagong video ni Mian na hindi. Kasi ikaw lang Nagluluto wala daw nang yan. Sige, iba tingnan natin yan pa. mamaya. Yes po, host, OTW na sa bahay niya. O, salamat, Kaya Mayan. naman sana Salamat. Iwan ka lang ng bakas doon. Bisda ko. Alam na ni isang OFW sa Oman yan. Kaya babalikan ka niyan. Papalakihin natin ang bahay ni Mayan. Baby ko. Hindi pa tapos yung premiere sa kabila eh. Kaya hindi ko muna mapin yung sa inyo. Hayaan mo. Mapipin ko din yan. I just want sa aking kamay, handang ibigay ang lahat ng naisip mo para sa atin. Paglalakbay ang iyong kamay, sa akin ibigay. Haba ng harang. Salamat sa mga paharang. Salamat. Biyahe natin dalawa. Ayan. Sa aking kamay, Salamat sa mga paharang ninyo ha. ibigay ang lahat ng naisip mo para sa ating paglalakbay. Ang iyong kamay sa akin ibigay, hindi ka bibitawan saan man mapunta. Biyahe nating dalawa. Halika sa'kin ka sumama. Maraming Baby, salamat promise sa sa'yo I'ma paharang. take you higher. Kaya wag ka mabahala, ibigay mo sa'kin ang iyong Sinabi ko tiwala. na nga ba, ikaw yun ang nagbibigay ligaya Ayan, sige. at sagot. Mahal ikaw Ayan. lang naman Pin ko na talaga. yung drop Ang ni pinakamaganda isang at OFW sa gustong Oman. makasama. Ayan. Gusto ko Puntahan natin ikaw lang yan. katabi sa paggising sa umaga, pagtulog From sa Baby gabi. Kai. Mas maganda yan, short video, Mayan. Ayan. Sabi ni Baby Kai. Ayan, Mayan. Tuloy-tuloy mo yung mga shorts mo. Okay? Mga short video mo, tuloy mo yan. Malaking kita yan sa YouTube. Basta YouTube video ha. Wag yung i-promote yung yan. Nakikita ni YouTube yan eh kung TikTok yung video yung pinopost mo. Hindi masyadong ipopromote yan. Kami sa'yo kapag nakikita mo mga miting pambihira ay walang kagaya. Ayan, may nakapin si isang OFW sa Oman. Dalawin natin. Oh baby, hold on tight. Kasi alam ko Ito ay isang OFW sa Oman. Yan, watching. Ang ganda ng harang ah. Nagsusungit kahit parang wala namang dahilan. Nandito sa tabi ngayong gabi, magkatitigan ang ating mga labi at para bang merong sinasabi. Baby, sa titig mo Ayan, may kaya ano. baby, ikaw Ayan. ang gusto. Oh, Pag kita mo, baby, galing mong can mag-short sa mag-short piling mo. video. Baby, okay na ako. Okay lang naman na tayong dalawa lang ang nakakaalam, yeah. Kasi ikaw lang, wala ng iba pang gustong makasama.
Kaya naman sana Ayan, lumapit ka na oh. baby. Ano ba yung niluluto mo? Gusto ko Sinampalukang lang na manok. makasama ka Magutom tayo at nito. makayagap Magugutom si ka. Bisdak nito. Huwag mong ipagkait sa akin, baby, Sinampalukang liga manok. na. Baby ko, ikaw ang gusto kong baby girl. I just wanna sa aking kamay, handang ibigay ang lahat ng naisip mo para sa atin. Paglalakbay ang iyong kamay, sa akin ibigay, hindi ka bibitawan. Saan man mapunta ang biyahe nating dalawa. Terangs, wow, terangs ko. Mega loud shout out. Salamat sa paharang mo diyan. Salamat, maraming salamat, Sa aking Terang. kamay, Si Terang, ang ganda ng mga video niyan. Nakakatuwa din yan. Kumusta ang Cebu? Kumusta ang quarantine diyan sa magagandang hotel ng Cebu? Di ako magtagal host. Dati lang walang problema. Yes, data lang. Alam ko ang Pilipinas. Walang problema. Maraming salamat. Baba ka ng bahay mo, Terang, para mamaya. biyahe nating dalawa. Baba ka please ng bahay at mamaya Hindi i-ano ka ko sa yan. akin kasumama. Baby, promise sa'yo I'ma take ipipin you natin higher. yung bahay mo. Kaya huwag ka mabahala. Ibigay mo sa Tirang's akin ang iyong Vlogs. Yes, tiwala. Tirang's Vlog Channel. Ikaw yun Tamsagdan, isang OFW sa Oman, pinalimbang. Nakalimbang na, sabi ni Mayan. Oo, basta nag-ano ka doon, nag-iwan ka doon. Dapat main channel mo ang nandoon para pag magsukli, sukli talaga. Or mag-iwan lang ng bakas. Gusto ko ikaw lang katabi sa pagising sa umaga, pagtulog sa gabi. Di kita iiwan, ipanandalian. So, Oy, Mayan, come with me. Ayan, 144 ka na. Sabi ko kanina, maging ano ka, 145. Mahawakan ang kamay mo. Gawin nating 150 yan, Ubog 150. ng iyong katawan ay nakakatulala. Kislap ng iyong matay, tanawing napakaganda. Gusto ko sa'yo kapag nakikita mo mga ngiting pambihira. Ay walang kagaya I mo. give my heart to you tonight. Oh baby, hold on tight. Kasi alam La Mesa ni Ebiang, hello mi andan mo. Salamat La Mesa ni Ebiang. Tirangs ko, salamat sa pa-heart diyan. Baba ka na ng bahay bago ka magbay ng sandali kasi alam ko data ka Katitigan ng lang ating dyan. mga Baba ka ng labi at bahay. para bang merong sinasabi. Baby, Yes po sa host, titing may mo, bakas na kaya po, iniwan ako sa baby, channel ikaw po nila. ang Salamat gusto Mayan. ko. Yes, Baby, ganun. can sa piling mo. Baby, okay Babalikan ka na ng mga ako. yan. Pag hindi sila magbalik, kukulitin ko yan. Joke. But anyway, ano lang tayo, suklian lang tayo. Kakaalam, yeah. Kasi ikaw lang, wala nang iba. Baby Kai Vlog, Mayan Gustong 11 done watching. Salamat Kaya Baby Kai, naman maraming sana, salamat. lapit ka na baby. Gusto ko lang na makasama Baby Kai, yung nakapin sa isang at OFW sa Oman. makayagap ka. Ano ba to? Huwag Ayun, mong sorry. ipagkait May sa harang pala. akin, baby, liga na. Baby ko, ikaw ang gusto kong baby girl. I just wanna sa aking kamay, handang ibigay ang lahat ng naisip mo para sa atin. Paglalakbay ang iyong kamay. Mayan 11 Reyes, thank you La Mesa ni Ebiang. Oh, La Mesa ni Ebiang, thank you, sabi ni Mayan. La Mesa ni Ebiang, dan sa nakapin mo. Oh, salamat, maraming salamat La Mesa ni Ebiang. Balikan ka niyan. Sa aking kamay, handang Si Bisdak ibigay Uno, ang lahat yan lang ang ng kapalit ni naisip Secretary ni mo Bisdak para kasi si sa Secretary ni Bisdak for the meantime paglalakbay ang iyong kamay. nagbakasyon. Sa aking ibigay, Mega loud shout out to the 4 million people watching. Love from Mayan 11 Reyes DJ.
Halika sa'kin ka sumama. Baby, promise sa'yo I'ma take you higher. Kaya wag ka mabahala, ibigay mo sa'kin ang iyong tiwala. Gusto na Ka nga ba? sumama. Ikaw yun ang nagbibigay ligaya at sagot. Mahal, ikaw lang naman talaga ang pinakamaganda at gustong makasama. Gusto ko Isang ikaw OFW lang sa Oman, dance katabi sa sa pagising premiere. sa umaga, pagtulog sa gabi. No Di kita jacket. iiwan, ipanandalian. Thanks, So, host. Teka baby, muna. come No with jacket. me. May jacket ka na isang Kanina OFW pa sa kita Oman. hinihintay, hindi ko lang nananapig na maintindihan. mahawakan Hindi ko ang ma-decipher kamay yung mo. message. Ubog ng iyong katawan. Thanks, host. You're Ay, welcome. Isang OFW sa Oman. Ayan, nagkakatulala. nandyan si Islat Baby ang Tay. iyong matay, Nandyan si May, tanawing ano, napakaganda. nahag ka daw nila. Sa'yo, Sila Misa Nebiang, pag nahag ka rin. nakikita mo mga miting pambihira, ay walang kagaya mo. Give my heart to you 3 million people watching. Thank you so much. Oh, baby, hold on tight. Kasi alam ko naman na laging tinutoyo ka lang, nagsusungit kahit parang wala namang dahilan. Nandito sa tabi ngayong gabi, yeah. Magkatitigan ang ating mga labi at para bang merong sinasabi. Baby, sa titig mo, kaya baby, ikaw ang gusto. Pag baby, can sa piling mo, baby, okay na ako. Okay lang naman na tayong dalawa lang ang nakakaalam, yeah. Kasi ikaw lang, wala ng iba pang gustong makasama. Kaya Oo nga, Kuya Bisdak, wala jacket sa nag-premiere. Ah, yung premiere ni Lota. Alam nyo, si Lota kasi, paminsan yung premiere niya, wala. Sorry. Ay, hindi ko alam kasi kayo na din nanonood ako, nagano ako. Okay lang yun, mga jacket later on. Siguro, anuin ka niya. Baby, Baka girl, absent. I just Sorry. want saging kamay. Di ba paminsan, ako nga din paminsan pag nag-premiere, nakalimot ako sa premiere ko. Ang lahat ng naisip mo para Pero sa from the bottom of my heart, maraming salamat sa pagdalaw ninyo sa naka-premiere kanina. Ibigay, hindi ka bibitawan saan man Kung mapunta. i-ano ko yun, i-ano ko sa kanya mamaya yun, doon sa aming chat na may mga dumalaw. Don't worry. Lumamig ang kape ni Bisdak. Initin natin. Ibigay ang lahat ng Okay pa ba sa inyo yung naisip background ko music? para sa ating Parang nahalata ko pa ulit na yung background music. sa akin ibigay, hindi ka bibitawan saan Hanap man tayo ng bago. biyahe nating dalawa. Halika sa'kin ka sumama. Baby, promise sa'yo I'ma take you higher. Kaya wag ka mabahala, ibigay mo sa'kin ang iyong tiwala. Sinabi ko na nga ba, Mama. ikaw yun ang nagbibigay ligaya at sagot. Mahal, ikaw lang naman talaga ang pinakamaganda at gustong makasama. Gusto ko ikaw lang katabi sa pagising sa umaga, pagtulog sa gabi. Di kita iiwan, ipanandalian. So, baby, come with me. Kanina pa kita hinihintay, nananapig na mahawakan ang kamay mo. Thank you so much to the 5 million people watching. Ibig mo ay tunay na di mo alam ang dinanas ko.
Ayan, let's go back to the 60s, 70s, 80s, and the 90s. Mga pangako, nila'y nagdaan. Baby Kai, sandali. Lapi ba gamit mo kuya ngayon? Yes, laptop. Huwag na sanang magaling Sana baka ma-CPR ako dito. Okay lang. Kahit mag-CPR, okay na lang sa akin ma-CPR. sa'yo lang. Importante, nag-enjoy tayo. Isinusumpa ko, ikaw ay mamahalin. Sana ganun ka rin sa akin. Mamahalin. Mga pangako, nila'y nagdaan. Sana pag-ibig mo ay tunay na aking Ayan, dasal. pinipin ko ngayon kay Baby Sa Kai. akin ay kapal, pagmamahal ay Lingaw-lingaw sa tumagal. payag, lingaw-lingaw sa payag. Abutan lang ng bagyo. 6 million people watching. Thank you so much for supporting Biz.co. Pag-ibig natin ito'y makayanan. Huwag na sanang magaling Okay lang, na CPR, mute mo na lang kuya. Yes. damdamin ko. Welcome back, Miss Butterfly. Welcome back. Welcome back. Sinusumpa ko, ikaw ay Salamat kuya, walang anuman. mamahalin. Baby Kai, walang anuman. Hi Miss Butterfly. Kumusta ang kain? Busog-busog. Miss Butterfly, si Baby Kai. Baka naman, pahag dyan, nakapin. Aking dasal, 60s tayo, 60s. Parang 60s ang kantang to. Kailan kaya ang 8 ang 70s? pagmamahal Mega loud shout out to the 7 million people watching. abutan man ng bagyong ulan. Sana pag-ibig natin ito'y makayanan. Huwag na sana Salamat sa pagtambay. Salamat sa pagtambay. Team Palalabs, thank you so much. sa'yo lang. Isinusumpa ko, ikaw ay mamahalin. Sana ganun ka rin sa akin. Mga pangako, nila'y nagdaan. Sana pag-ibig mo ay tunay na. Sana pag-ibig mo ay tunay. Sa Paskong darating, nais ko'y ikaw pa rin. Sa Paskong darating. Ayan, Pasko na. Ang aking kapiling at sa mga araw pang darating. Walang iba ibibigin. Pangarap ko'y ikaw pa rin. Kung ito'y panaginip ay ayaw ko na magising. Pag-ibig ko
mega loud shout out to the 6 million people watching. Salamat sa mga hug, salamat. Ang buhay ko ito ay laging lahat sa'yo. Sana'y huwag magbabago ang matamis mong pagtingin. Enjoy the music. Kahit na hindi Pasko, Ginyo, ako'y lagi mong Musta na dyan, kuya? Ayun, okay namang ano pa rin. Ano ba sabihin? Okay pa rin. Kahit nasa ano tayo, nasa COVID, umuulan. Ayan. Ang buhay ko ito ay laging naan sa'yo. Sa Pasko darating, nais ko'y ikaw pa rin. Malamig na ba dyan? Oo, malamig na dito. Kapiling at sa mga araw pang darating. Ano na pero Pag-ibig okay pa rin. Umuulan, kaya lumalamig. kahit na hindi Pasko, ang buhay ko ito ay laging naan sa'yo. Sa Paskong darating, nais ko'y ikaw pa rin. Ang aking Baby Kai, akyat ka. kapiling at sa mga araw pang darating. Akyat ka, kantahan tayo. Pag-ibig Pumasok na tayo sa pangalawang oras ng ating kumustahan, lingaw-lingaw sa payag. na hindi Pasko, Ganon din dito, maulan. buhay ko South Italy, ito medyo may mga tumataas yung tubig, kaya may mga cities sa Southern Italy na nagkakaproblema dahil sa malakas na ulan. So keep safe tayo. Keep safe lang tayo, ano? kahit na hindi Pasko, ang buhay ko ito ay laging naan sa'yo. Hindi ba nakakaantok yung music? Nakakaantok ka, no? Darating. Pag-ibig ko Hanap tayo. ikaw pa rin. Sa Paskong darating, malapit na kasi ang Pasko eh. Pag-ibig ko'y ikaw pa rin. Ganon. Nasaan ang pag-ibig mo? Dati ay nadarama, sa puso mo'y naglaho na. Kahit nakasama Reggae ka, song, kuya. Dinner po tayo. Salamat, Mayan. Yes, oo nga. Alas 12 na. Tanghalian na kami dito. O, kain daw. Nangimbita si Mayan. Ano, puntahan ka namin dyan, Mayan. Reggae. Hanap tayo ng mga reggae. Ano. Hindi ko magawa.
Huwag mo nang itago pa. Kung sadyang ayaw mo na, sana ay lumigaya ka. Sige. Parang may nakita ako. May nakita akong reggae. Sabi mo ay ako lamang. Sabi mo ay biniiwan. Napakaganda ng song mo, host. Agoy, mapapalitan ko na sana. Nagsabi ka naman ng ganda, man. Mahal mo ako. Sige, tapusin natin yan. Baka nakaka-relate si Mian. Baby Kai, Baby Kai, sabi ni isang OFW sa Oman, dan sa'yo. Saan ka nga pala ngayon, host? Presently, sa ngayon, nandito ako nakaupo. Joke. Dito ako sa Europe. OTW, sabi ni Baby Kai. Ayan, ano'y na natin to. Sige, palit tayo. Sayaw tayo. Sasayaw tayo. Mega loud shout out to the 5 million people watching. Sandali. Saan na nga ba yun? Thank you so much. Ayan. Mag-reggae tayo, mag-reggae. Don't wanna fight no more. There'll be no more wars. And I'm sure it will be one day. Mega loud shout out MT Bao Vlog. Hello. Welcome. Tropang solid. Stop with the violence, now with the hate. Tambay ko lang to, host. Oh, ayan, si Lota Family Vlogs. Welcome, Lota Family Vlogs. Salamat sa premiere. Ang ganda ng premiere mo. May galing sa iyo si isang OFW sa Oman. Nag-iwan ng baka sa premiere mo yan. At saka si Baby Kai Vlog. Pati si Mayan Reyes. Tama ba? Hello. PA ni MT Bao Vlog. Uy, kung maganda naman at may PA to si MT Bao, yung aking sekretary ng bakasyon. Walang problema sa pagtambay. Lota Family Vlog, maraming salamat. Sabi ko naman din sa kanila na ihahag mo sila Europe po, host. Saan ka po sa Europe? Baka pupunta pa ako dyan. Walang problema. Basta mag-iwan ka lang ng bakas doon sa ating YouTube channel at itutour kita. MT Bao, baba ka ng bahay para yung ating mga kaibigan dito mahag ka. Okay na ba yung music natin? Sa ating lingaw-lingaw sa payat? Sana ay nasa mabuti ka. Reggae. Yan ang reggae. Huwag mong intindihin. Nasa mabuti ka. O, diba? Nice po, host. Huwag mong intindihin. Mga gabing mapanglaway. Nakakaraos din. Dinadaan sa awitin. Ilona Navarro. Oh, salamat, Auntie. Salamat. Binigyan kita ng jacket. Nabigyan na kita ng jacket. Bigyan kita ngayon. Ayan, Ilona. Panaginip ko'y lagi
ikaw. God bless po sa iyo, host. Take care. Maraming salamat, Mian. Kahit na dilat yaring mata. Okay lang yan. Nindot ng duha. Nindot ng duha nakatambay. Nagsamok-samok. Kahit na Ayan, sila Tibaw. malayo Sa kay prayer. Please, kung kayo alam ko busy yan. Ipipin ko yung kay MT Bao Vlog. Tulungan natin, kaka-monetize lang din yan. No? Isang kaibigan natin. Sabi na nga, let's make more friends. Ayan, tamsakan natin yung premiere ni MT Bao. Nakapin. Kumusta kayo? Malamig ang simoy ng hangin. Dikitan natin, i-hug natin yung nakapin. Salamat, Lodge. Mga naman. Solid na tropa. Ayan, pinin ko na yung Lamig ay di Ayan, Mian. madarama. I-hug natin yung nakapin. Si Mian, maliit pa rin yan ng ano. Tulungan natin yan na lalaki, ha? Panaginip ko'y laging ikaw. Promote, tulungan natin, dadami. Sinta, Sabi ko kasi maka 150 siya today, eh. Ikaw. kahit na dilat Sinta, samok-samok ba? yaring mata. Okay lang yan, ipasamok-samok mo yan. That's very good. Good evening, Idol. Mega loud malayo shout out kay kay para MMLTV. rin kapiling ka. Mahal, Baba ka ng bahay, Idol. Ayan, nagbaba si MT Bao. kumusta ka? Yan, Idol. Hello na, yung nakapin. I-hug natin. Kumusta ka? Okay ba ang music? Si Baby Kai, medyo na-busy lang. Mega loud shout out to the 7 million people watching. Oh, Velus, hello. Harang. Salamat. Okay, salamat sa paharang, Velus. Panaginip ko'y laging Ayan yung nakapin. sinta. May premiere yung nakapin in 26 hours. Ayan. Kahit na dilat yaring mata. Kahit Ginat na yung mata. Huwag naman. malayo kay para rin kapiling ka. Mahal, Ang alin? kumusta ka? Kumusta ka, aking mahal? Laging ikaw. Salamat sa mga nagpunta sa nakapin. Maraming salamat sa nagpunta sa nakapin. Dilat yaring mata. Okay po, Idol. Nice. Ganda ng music. Salamat, Ben Luz. Salamat, RNN. Alexia D, thumbs up down. Sabi ni isang OFW sa Oman. Oo, ano yun, sabihin ko yan kay Alexia D. Medyo busy lang yan. Nasa hotel kasi yan nagtatrabaho. Lamisa ni Ibiang, dan sa nakapin. Oh, maraming salamat Lamisa ni Ibiang. Miss Butterfly, hello, welcome back. Kumusta ka, aking mahal? Mega loud shout out to the 6 million people watching. Baby Kai Vlog, isang OFW sa Oman. PANT Bao Vlog, mega loud shout out to Misa Nibiang. Thank you. Ayan, sayaw tayo.
Sayaw. Ito si Baby Kai. Request ni Baby Kai ito mga Isip reggae. mo'y Sayaw tayo, sayaw. unti-unting nawawala, Kumusta ka, aking nalilito. Ang Ayun, tulad hanapin mo ninyo yung mga ay mahal parang ninyo. usok, unti-unting naglalaho. Ito. Tanging Mega loud hiling shout ko out lang to the 11 sa'yo. million people watching. Nakaraan ay tanggapin at ang Ayan, ngayon ay nagsarap na harapin. yung ating Ang bukas mo'y darating tanghalian pa. dito sa iyo. Kaya't huwag sanang Gabi sa damdamin, Pilipinas. pagkat ito'y payo lamang mula sa aking Puntahan natin yung kaibigan nakapin, si MT na sa'yo'y Vlog. nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon, pagkat ito'y may hangganan. Ayan. Buksan mo ang pintuan kasama ng iyong RNM, puso. ang bahay mo, hindi ko ginagawa. Tinangay na ng hangin ang masamang panaginip. Ayun. Kaya't bigyan mo Ibaba ng yung puwang para bigyan ang ng iba nating puso mga mo kaibigan, mga nalulumbay. Mayroon din tong Team Kabisi. Sayawan sa payag. Kaya't Kuya, huwag tambay lang. sanang Salamat sa pagtambay, damdamin, Baby Kai. pagkat Salamat, ito'y maraming payo salamat. lamang mula sa akin kaibigan. Enjoy ka lang sa reggae na music, sa'yo'y mga nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon, pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan kasama ng iyong puso. CAMT Bao, Yap RNM. Tinangay na Mega ng live shout out hangin sa iyo, sabi ni ang MC masamang Bao. panaginip. BCC Kaya't RNM, bigyan mo alam ko dahil ng maraming puwang ang tayong puso printing, mo ano? nalulumbay. Ang isip mo'y unti-unting nawawala, nalilito. Ang tulad mo ay parang usok, unti-unting naglalaho. Parang usok. Ayan, pinalitan ko yung nakapin. Hello, MC Bao, yung ating kaibigan, isang OFW sa Oman. Ayan, ihag natin yan. Sa Oman yan. Magaling mag-ano yan, mag-support. Galing dito si Tirang eh. Nakadata lang siya, kaya dumaan lang. So, mega loud shout out, tropang solid. Ayan, MT Bao, PA ni MT Bao Vlog. Ayan, RNM, indikitan natin yung nakapin. Isang OFW sa Oman. Thanks host, walang ano man. Sabihin nila, ika'y patuloy Ayan, nagbaba na ng bahay si RNM. Ikaw ang sunod kong ipin, RNM. maging Ayan, ano man ang sino ka sabihin nila. man. Di na magbabago Ikaw ay patuloy kong mamahalin. Nandito na naman si Namahal kita. Mian, welcome back. Tapos na atang kumain. Busog na ba, Mian? Busog na. Upang ikaw ay ibigin ko. RNM, dikitan natin si isang OFW sa Oman. Sayaw lang, sayaw. Lahat ng bagay ay aking makakamtan. At Dahil mahal kita. akong magparaya. Kahit katumbas, nito'y Dahil mahal kita. Dahil mahal kita, sa'yo Magparaya. lang liligaya. At di na muling iibig pa. At di na muling iibig pa. Ika'y patuloy To the 5 kong million people watching, mamahalin. mega loud shout out. Dahil minamahal kita, walang makakapigil sa aking damdamin.
Ayan, pinin ko yung kay RNN link. Ayan guys, nakapin si RNN. Lahat ng bagay Dalawin natin. kakantahan. At dahil mahal kita, Dahil mahal kita, kahit katumbas, dahil mahal kita, dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. nito'y kasawian. Iibig pa. Dahil mahal kita, handa akong magparaya. Kahit katumbas, Yes po host, busog na busog. Ayan, burp. mahal kita, Nag-burp na si liligaya. At di na muling iibig pa. At dahil mahal kita, handa akong magparaya. Kahit katumbas, nito'y kasawi ay. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. At di na muling ayun, lamisan ni Ebyang. Ayan, sa nakapin. Dahil, okay, salamat. PA ni MT Bao Vlog. Isang OFW sa Oman, Dan. Kaya, ayan, isang OFW sa Oman. I-hug na lang natin si MT Bao Vlog. kay sarap ng may minamahal. Uy, baka naman nakalimutan ninyong tusukin si host, Ay ha? may kulay at Kayo, ha? buhay. Ayun, ang sarap ng Kahit may na minamahal. may pagkukulang ka, isang halik mo lang limot ko na. Kay sarap ng may Walang minamahal. limot ko na. Asahan mo, pag-ibig ko'y tunay. Lamisan ni Ebyang, MSO sa Nais lahat. ko'y laging kapiling ka. Alam mo bang tanging ligaya ka? Sa tuwin ay naalala ka. Sa pangarap, laging Emily, kasama ka. ayun. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Salamat host, out muna ako. Salamat lamisan ni Ebyang. Salamat sa pagdala. Kay sarap ng may minamahal. Asahan mo, pag-ibig ko'y tunay. Ang nais ko'y laging kapiling ka. Alam mo bang tanging ligaya ka? Sa tuwin ay naalala ka. Sa Mega love shout out to the family laging of kasama ka. Salamat lamisan ni Ebyang. Maraming salamat sa Alaala pagtambay. sa aking At sa pag-iisa. Wala nang ibigin pang iba. May 11 Reyes, dan sa'yo. Ayan, sabi ni PA MT Bao Vlog. Mayan, balikan mo si si MT Bao Vlog, ha? Suklian lang tayo. RNM Dan, sabi ni isang OFW sa Oman. RNM. Ayan, ha? Hinang ko na ni isang OFW sa Oman. Ganun lang tayo dito, guys. Let's promote our channel. Meet new friends. Sa pangarap, Kaya i-share ninyo sa mga laging kaibigan ninyo kasama yung ka. ating live. Ikaw ang Pumasok na tayo sa second. alaala 3 hours lang yung live ko. pag-iisa. Maya-maya, kantahan Wala tayo nang sa pangatlong oras. ibigin pang iba. Enjoy muna tayo ngayon sa Ricky Music. Sa mga nakatambay dyan, maraming salamat. Naalala ka. Sa pangarap, lagi
laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Wala nang ibigin pang iba. Sa aking Wala pag-isa. nang ibigin pang iba. Sayaw lang, sayaw. Wala nang ibigin pang iba. Sigurado ha, wala nang iibigin pang iba. Tamsak dan na po sa iyo, PA. Salamat, Mayan. Salamat. Mega loud shout out to the 5 million people watching. Again, sa mga nagtambay kanina, salamat, maraming salamat sa inyo. Do not Thanks forget to click CC, subscribe. thanks CC, sabi ni PA. Oh, thanks daw, Mayan. Sa Basta nandyan kayo, pagsapit ng ipopromote ko yung dilim, channel nyo. ako'y naghihintay pa rin sa iyong magang pagdating. Ako'y naghihintay Pagkat pa rin. ako'y nababalisa kung ikakapiling. Pagdating. Ayan, nakapina ulit si Mian. Mahalaga sa akin. Talaga itong luto ni Mian. Cooking sinampalokang ang manok. pag-ibig natin. Ayan, Tulad Mian. ng langit na kay sarap marating. Ang bawat tibok ng puso'y kay sarap damhin. Tuloy lang, tuloy. Sayaw sa Tulad gustong ng sumaya. himig na kay Lingaw-lingaw sarap sa payag ni Bisdak. awitin. Basta Mian, yung promise ko sa'yo ngayon today, 150. Maging 150 ka. Huwag kang mag-alala, nandito lang ang mga supporters ni Bisdak sa'yo. To the 4 million people watching, mega loud shout out sa mga nakatambay dyan. Lota Family Vlog, maraming salamat. Baby Kai, maraming salamat. Lala, Miss Queen, maraming salamat. lala, lala. At ngayong ikaw ay Maraming salamat, Miss nagbalik Queen. sa Mimi and Me aking channel, piling. thank you so much. Luha ng pag-ibig kay sarap haplusin. Tulad ng Ayan, si Mian, tubig sa nakapin yan. batis, hinahag ka ng hangin. Pag-ibig ang ilaw sa buhay natin. Tulad ng ibong malaya ang Chicken, pag-ibig natin. sinampalukang manok. Tulad ng langit na kay sarap marating. Ang bawat tibok ng puso'y kay sarap damhin. Tulad ng himig na kay sarap awitin. Woo, la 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 la, la la la, la la la. Sayaw lang kayo. La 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 la, la la la. Ilay sa dilim. To the 2 million people watching, maraming salamat. Ilalim. Ilay sa dilim.
Nakita nyo na ba ito kapaligiran natin? Pakunti na ang ibon, tubig pa ay maitim. At ang aso na dagat at ilog ay nagdilim. Ang sariwang hangin ay pawala na rin. Ayan, sabi ni MTA ni MT Vlog, bigyan ka 5 saging. Maraming salamat MT Bao Vlog. Pasensya, hindi ko nabasa agad yung ano mo kasi na-busy si Bisdak Uno. Maraming salamat sa pagbigay mo ng 5 saging kay Mayan. Ayan, Mayan, ihahag ka ni mayroong regalong saging sa iyo si MT Bao Vlog. Basta ano lang tayo, let's create bridges instead of walls. Have many friends. Diba? Yun ang buhay sa YouTube. Friends. Nagutom na ako sa niluto ni Mayan. Agoy, Mayan. Nagutom ako sa sinampalukang manok mo. Sa dilim. MT Bao, salamat ha. Maraming salamat. Ilayla sa dilim. Ayoko man aminin, masakit ito para sa akin. Dayuhan man dito sa bayan, ilang kung tumingin. Bakit di ba natin mahalin ang sariling bayan? Di nyo ba napapansin? Tayo rin ang nahihirapan. Ayun, to the 3 million people watching, may nakapin ako dyan. Kay Alexia D from Macau. Tusukin natin. Kalikasan, kinabukasan, nakabataan. Ilalim. Ilayla sa dilim. Sayaw pa ba? Laila. Welcome host. Walang anuman. Ganun lang tayo. Tulungan lang natin yung mga maliliit. Dumaan din tayo dyan. Kaya, Mayan, by the time na mamoni ka na, huwag mo kaming kalimutan ha. Dumaan din kami dyan maliit hanggang makagraduate. Ilayla sa dilim. RNM, Dan. No, sabi ni isang OFW sa Oman, Dan. Hi, maraming salamat isang OFW sa Oman. Thank you so much ha, sa pag-ano mo kay RNM. Let's take our time tonight, girl. Above us, all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing on alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. So baby, let's just turn down the lights and close the door. Ooh, I love the dress, but you won't need it anymore. Well, you won't need it no more. Let's just kiss to a naked girl. Sketchy on the floor. Ayan, binago ko yung pin. Pasok tayo kay Ma'am Shi. Yan, naka-premiere ngayon si Ma'am Shi. Pasukin natin, ihag natin, mag-iwan kayo ng bakas doon.
Galing kay Bisdak. Ayan, nakapin kay si Ma'am Shi. Pasukin natin. Baby Kai Vlog, ganda ng effect ko yan. Salamat, Baby Kai. O, reggae ha. Yan yung request mo, reggae. Ayan, premiere ni G-Shower. Punta muna ako. Ay, sige, puntahan natin din si G-Shower. Don't be afraid. Nagkasabay. Sige, puntahan natin. I'll be right here ready to hold ya. Girl, you know you're perfect from your head down to your heels. Don't be confused by my smile. Baby Kai, yung naka-premiere, puntahan natin. For real. So turn down the lights and close the door. Ooh, I love the dress, but you won't need it anymore. You won't need it no more. Let's just kiss till we're naked, girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Puntahan natin yung nakapin. Premiering now. Feel it, it's warming up. Can you feel it? It's warming up. Can you feel it? It's warming up. Doon na kayo sa comment mag-iwan. Huwag sa live chat kasi andang para makita kayo. You feel it? Let's just kiss till we're naked, girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Haba ng harang. Haba ng harang. Sige lang. Tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Di kailanman, kung nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo ba, iya, ako'y hikya na kagabi. Hanggang sa pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, kung kagayahin pihin mo, kahit maputi ang buho. Pagdating ng araw, iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap sa nakaraan natin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig natin sa'yo kahit maputi ang mundo.
lipas ay babalik natin. Hello, welcome back. SSR Family Vlogs, welcome back. Ang aking pangako na ang pag-ibig lagi sa'yo. Our friends are now visiting the one that is pinned. If you can visit the one that is pinned now, leave a comment, okay? Leave a comment there. Bisdako, leave a comment from a friend, Bisdako, so that she will be the one to return back the favor. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala mo sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig lagi sa'yo. Kahit maputi na ang buko, kahit maputi na ang buko. Mega live shout out to the 2 million people watching. Kahit maputi na ang buko. Mega loud shout out to the 3 million people watching. Stuck on you, got this feeling down deep in my soul and I just can't move. Guess I'm on my way. Sayaw lang kayo. Kumusta kayo dyan? Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Guess I'm on my way. Mighty glad to stay. Stuck on you, been a fool too long. I guess it's time Please for me join my now. video 11. Drop the link of your video, SSR Family. So hard to see, and that a woman like you could R&M run for hanapin. me. Tambay lang muna ko, idol, sa work ako. Ingat dyan, idol, sa work mo. Okay lang, idol. Maraming salamat sa pagtambay, idol. May mga dumalaw kanina sa link mo, ha. Ikaw na bahala doon. Ingat sa work. 4 million people watching. Welcome. Oh, I'm leaving on that midnight train tomorrow. Enjoy And the I music. know just where I'm going. SSR Family, drop the link of your so that we can see your video at 11. We have different time zone. Always remember that. I don't know what time there in Bangladesh. Maya nakita hack, Oman. Oh, salamat R&M. Yes, okay lang yan kay Oman. Maintindihan niya yan kasi busy din. Balikan mo na lang pag may time. Kayo R&M. Sa isang OFW sa Oman. Gamitin ninyo yung main channel ninyo. Mag-iwan ka ng bakas doon para mabalikan. O yan, oo. Nandyan lang yan si isang OFW sa Oman. Maintindihan niya yan kasi kami din, ganun paminsan, hindi namin makagagad. Kasi siyempre, may work tayo. Pero, pag may time, balikan natin. Maraming salamat isang OFW sa Oman sa for your understanding. Enjoy the music. Hindi ko na marinig yung music dun sa haba ng harap. Hoy, mag-CR mo na si host, ha? Hihi mo na sa dali. Little darling,
I'm coming home to stay. Oh, stuck on you. Got this feeling down deep in my soul, and I just can't lose. Guess I'm on my way. So hard to see, and that a woman like you can wait around for a man like me. Guess I'm on my way. Mighty glad you stay. Yes, Malaysia! Boy, welcome ulit. Ha, okay na si host. Nagutom na si host eh. Ano, beer tayo? Haba ng harang. Ayaw kong i-skip ang harang kasi magagalit si Lolo. May nag-tip sa akin for those mga monetized channel. Paggamit ninyo ang iyong Ama namin main na nasa channel, langit, huwag kayong bigyang liwanag at mag-skip ad. merong mga Ayaw ni malisosong Lolo Whitey pag-iisip. yan Isasalay sa na iko'y mag-skip walang ad ang mga monetized channel. kabastusan, nilalarawan lang Siyempre, buhay, paano mabigyan. yan ang Di ating ko man buhay lang YouTube. namalayan, Huwag kayong kanina ko mag-skip pa pala siya ad. pinagmamasdan. Lalo na pag At main sa mga channel ang sandali na gamit iyon ay ninyo. masarap na Mapapalo pakiramdam. tayo ni Hindi Lolo. tawag Mapapalo ng laman kayo. ng makamundong Hindi na pagnanasa. kayo bibigyan Ang ni Lolo dahilan ng kung bakit mga masarap lang bunganga ads. sa kanya at managinip ng 5 million people watching. Mega loud shout out. Maya na, at siya'y ayan. pumayag naman Naulit ko sa tuloy aking ng basa. hiling. At sa bahay kami nag-jamming. Oh baby, wag ka munang umalis please. Samahan mo ako sa aking Enjoy the music. yayagapin lang kita. Beer. Pero walang halong malisya. Oh baby, wag ka munang umalis please. Relax ka lang at sindihan mo na ang pambagana. Nasa work man kayo, Sasakyan naman ingat kita, kayong lahat. pero walang halong Mga malisya. kaibigan. Oh baby, Mega loud shout wag ka out to the munang 6 million umalis, people please. watching. Hintayin na lang natin na mag-umaga. Ipagluluto Yung mga kita nagpunta ng masarap sa na nakapi almusal na na premiere, para bang maraming tayo lang ay salamat, bagong ha. kasal. Ayun. Kaya't sunog ng SSR sunog ng family, sunog. drop the house of your, drop the Sinusundan new ko link siya, of your video. pero Agway, walang guys. galong malisya. Nag-nosebleed. Gusto ko lang malaman kung saan Kaka-English siya dito. nakatira. Stalker ang dating, pero bahala na. Gusto ko lang malaman kung siya ay may boyfriend o wala. Pero walang halong malisya. Gusto ko lang naman na siya'y lubos pang makilala. Galing na po kay Ma'am Shi. Salamat Mayan, pagpunta mo kay Ma'am Shi. I-ano ko yan si Ma'am Shi doon sa isa naming ano. Huwag kang mag-alala. I-screenshot ko yung ano mo para malaman ni Ma'am Shi na nanggaling ka doon. Oh baby, wag ka munang umalis please. Papasukin Samahan mo kita kay ako Ma'am sa Shi. aking pagtulog. Iyayagapin lang kita, pero walang halong malisya. Oh baby, wag ka munang umalis Huwag kang please. umalis. Relax ka Samahan lang mo at sindihan ako. mo na ang pampagana. Walang halong malisya. Pero Ayan. walang halong malisya. Enjoy the music. Oh baby, wag ka munang umalis please. Hintayin na lang natin na mag-umaga. Ipagluluto kita ng masarap na almusal na para bang tayo lang ay bagong Baby. kasal. Oh baby. Ayan. Sha-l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 a. Gutom na si host. Oh baby, oh baby, oh baby. Sha-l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 a. Oh baby, oh baby, oh baby. Nag-iwan ka ba ng bakas doon? Ayan.
Ito, minessage ko na si Ma'am Shi. Ikaw ang laging hanap ko sa bawat sandali. Kahit saan man magpumunta, pag-ibig ko'y sa'yo lang. Ikaw ang laging hanap Wala ko nang sa bawat hahanapin pa kundi sandali. ikaw sinta. Dikit man aking mata, ika'y nakapita. Please lang, please Maraming salamat sa suporta ninyo kay host sa mga Pinipin dyan. Salamat sa inyong pagdalaw. pansinin mo ang puso ko na laging nakaban. Please lang, makinig ka naman sa awit ng pag-ibig ko na parang Please lang. sa'yo lang. Sa'yo lang. At kung akala mo ako'y nagbibiro lamang, lahat ay gagawin para mapatunayan ang mga letra ng pag-ibig ko sa'yo. Sarap ng lumpiang toge. Oo nga, masarap magluto yan si Ma'am Shi. Wagas hanggang wakas, paniwalaan mo. Next time yan po, upload ko yan. Sige, para malaman natin yung sarap ng up ng toge mold niya. Ha? Ayan, minessage ko na si Ma'am Shi. Busy din yan, pero mabasa niya yun. Nasa group chat namin na. Ini-screenshot ko yung sabi mo. Kaya don't worry. Please lang, makinig ka naman sa awit ng pag-ibig ko na parang sa'yo lang. Please lang, lumingon ka naman. Pansinin mo ang puso ko na laging nakaban. Please lang, makinig ka naman sa awit ng pag-ibig ko na parang sa'yo lang. Sa'yo lang. Enjoy the music. Original composition nga yan by Lemongrass. Dito lang, Idol, pasilip-silip. Maraming salamat, RNM, Idol. Maraming salamat sa pagsilip-silip mo dyan. Ingat sa trabaho, Idol. Alam kong mahirap ang trabaho sa printing press. Laban lang. Ilang linggo na rin ako nakangangatulala. Sayaw lang tayo. Aking napapanggap sa bisig ko may nakayakap ka. Sana'y tinggin itong aking mga hiling. Ako'y nananalangin na ika'y mapasa akin. Kunti ba rin sana na lang ako ay pansinin Itong aking mga hiling. Salamat sa pagdilig niyo sa aking mga hiling. Hanatin itong mo sa aking kanila yung mga gagawin. Pabaguhin ko nako ng buhay ko para
para sa'yo. Papasukin ko, nais mo, ang mundo mo, para sa'yo. Na mapasakin ang iyong damdamin at makapiling ang sangkulan mo. O ano na yun? Paulit-ulit na lang ba ito? Nananaginip na magkatotoo. Alaala, naaalala ang kisap ng iyong mata. Lalong-lalo na bigas ng labi mo't pula-pula. Sana'y tingin itong aking mga hiling. Ako'y nananalangin na ika'y mapasa akin. 4 million people watching. Guys, may nakapin ako dyan. SSR Family Vlogs from Bangladesh. Tulungan natin din. Ayan. Iano natin yung kanyang premiere. Itusok natin. Buhay ko para sa'yo. Papasukin ko, nais mo, ang mundo mo para sa'yo. Nang mapasakin ang iyong damdamin at makapilingan sa tulad mo. Kahit tagal-tagal na rin kitang iniiding, idinin na rin ang may likha aking mga dalangin. Puno ko'y naging paraiso, marami rin nagbago. Nakala-kala ang tadhana, marutong ang mga tala. May tama ba ito? Sinindihan ka mo, alam mo may ulap na sa ulo. Sana'y tingin itong aking mga hiling. Ako'y nananalangin na ika'y mapasa akin. Kunti man rin, sana na lang ako ay pansinin, pero mas maganda na rin kung ako yung sasagutin. Papatukin ko ang takbo, buhay ko para sa'yo. Mega loud shout out to the 4 million people watching. Thank you for watching Bisdak Ko. Guys, may nakapin si SSR Family Vlogs from Bangladesh. Tusukin natin ang kanyang upcoming premiere. Makapilingan sa tulad mo. Wow, babaguhin ko ang takbo ng buhay ko para sa'yo. Papasukin ko, nais ko ang mundo mo para sa'yo. Para sa'yo. Ang mapasakin ang iyong damdamin at makapiling nga sa tulad mo. Yeah! Kumusta Pilipinas? Sa kamay ng mga naka-uniformeng manturugas, Kumusta Pilipinas? Sa kamay ng mga naka-uniformeng manturugas, Mga mandurugas sa kamay na nag-uniforming mandurugas. Mayroon ba? Mayroon ba? Ang ating pinag-abogado, konsensya ang magsisilbing patas na hurado. Hindi ko to dapat ipagwalang tipo. Sa ganitong paraan, hindi ako magdadalawang isip. Naisiwalat kung sino ang tunay na mga kriminal at sobrang angalang isip. Wala nang ginawa kundi pagtaksi lang ang kasakiman. Gustong suluyin ang lahat ng yaman ng mahal kong Pilipinas.
Nas sa kamay lang mga naka-uniformeng maturugan. Ay, hindi ka bibitawan saan man mapunta. Biyahe natin dalawa. Palit tayo ng music, palit tayo ng music. Sa aking kamay, handang ibigay ang lahat ng naisip mo para sa ating paglalakbay. Ang iyong kamay sa akin ibigay, hindi ka bibitawan saan man mapunta. Biyahe To natin the 4 million people dalawa. watching, maraming salamat sa pagtambay. Halika sa'kin ka sumama. Baby, promise sa'yo I'ma take you higher. Kaya wag ka mabahala, ibigay mo sa'kin ang iyong Sinabi ko tiwala. na nga ba, Halika sa akin ka ikaw sumama. yun ang nagbibigay ligaya at sagot. Mahal, ikaw lang naman talaga ang pinakamaganda at gustong makasama. Gusto ko ikaw lang katabi sa pagising sa umaga, pagtulog sa gabi. Di kita iiwan, ipanandalian. So, baby, come with me. Kanina pa kita hinihintay, nananapig na mahawakan ang kamay mo. Ubog ng iyong katawan ay Guys, another 30 minutes na lang si Bisdak ko, ha. Mag-out na ako after 30 minutes. In advance, maraming salamat sa pagtambay, pagsuporta ninyo sa kay Bisdak ko channel. Pambihira ay walang kagaya mo. Give my heart to you tonight. Oh, baby, hold on tight. Kasi alam ko naman na laging tinutoyo ka lang. Nagsusungit kahit parang wala namang dahilan. Nandito sa tabi ngayong gabi, yeah. Magkatitigan ang ating mga labi at para bang merong sinasabi. Baby, sa titig mo, kaya baby, ikaw ang gusto. Pag baby, can sa piling mo, baby, okay na ako. Okay lang naman na tayong dalawa lang ang nakakaalam, yeah. Baby, okay Kasi na ikaw lang wala ako. ng iba pang gustong makasama. Kaya naman sana lumapit ka na, baby. Gusto ko lang na makasama ka at makayakap ka. Huwag mong ipagkait sa akin, baby, lika na. Baby ko, ikaw ang gusto kong baby girl. I just want sa aking kamay, handang ibigay ang lahat ng naisip mo para sa ating paglalakbay. Ang iyong kamay sa akin ibigay, hindi ka bibitawan saan man mapunta. Ang biyahe natin dalawa. Sa aking kamay, handang ibigay ang lahat ng naisip mo para sa ating paglalakbay. Ang iyong kamay sa akin ibigay, hindi ka bibitawan saan man mapunta. Biyahe nating dalawa.
Lika sa'kin ka sumama, baby promise sa'yo I'ma take you higher. Kaya wag ka mabahala, ibigay mo sa'kin ang iyong tiwala. Sinabi ko na nga ba, ikaw yun ang nagbibigay ligaya at sagot. Mahal, ikaw lang naman talaga ang pinakamaganda at gustong makasama. Gusto ko ikaw lang katabi sa pagising sa umaga, pagtulog sa gabi. Mega loud shout out RNM. Salamat sa pagtambay dyan. Kanina pa kita hinihintay, nananapig na mahawakan ang kamay mo. Ubog ng iyong katawan ay nakakatulala. Kislap ng iyong mata'y tanawing napakaganda. Kung isayaw ka, pag nakikita mo mga ngiting pambihira, ay walang kagaya I mo. give my heart to you tonight. Oh baby, hold on tight. Hello sa tropang solid. Yes, salamat RNM. Kung na laging tinutuyo ka lang, nagsusungit kahit parang wala namang dahilan. Nandito sa tabi ngayong gabi, magkatitigan ang ating mga labi at para bang merong sinasabi. Baby, sa titig mo, kaya baby, ikaw ang gusto. Pag baby, can sa piling mo, baby, okay na ako. Okay lang naman na tayong dalawa lang ang nakakaalam, yeah. Kasi ikaw lang, wala nang iba pang gustong makasama. Kaya naman sana, lumapit ka na baby. Gusto ko lang na makasama ka at makayagap ka. Huwag mong ipagkait sa akin, baby, lika na. Baby ko, ikaw ang gusto kong baby girl. I just want sa aking kamay, handang ibigay ang lahat ng naisip mo para sa atin. Paglalakbay ang iyong kamay, sa akin ibigay, hindi ka bibitawan. Saan man mapunta ang biyahe nating dalawa. Sa aking kamay, handang ibigay ang lahat ng naisip mo para sa ating paglalakbay. Ang iyong kamay, sa akin ibigay, hindi ka bibitawan. Saan man mapunta, biyahe nating dalawa. Lika sa'kin ka sumama, baby promise sa'yo I'ma take you higher. Kaya wag ka mabahala, ibigay mo sa'kin ang iyong tiwala. Sinabi ko na nga ba, ikaw yun ang nagbibigay ligaya at sagot. Mahal, ikaw lang naman talaga ang pinakamaganda at gustong makasama. Gusto ko ikaw lang katabi sa pagising sa umaga, pagtulog sa gabi. Di kita iiwan, di panandalian. So baby, come with me. Kanina pa kita hinihintay, nananapig na mahawakan ang kamay mo. Ubog ng iyong katawan ay nakakatulala. Kislap ng iyong mata'y tanawing napakaganda. Kung isayaw ka, pag nakikita mo mga ngiting pambihira, ay walang kagaya I mo. give my heart to you tonight. Oh baby, hold on tight. Kasi alam
ko naman ang laging tinutuyo ka lang. Nagsusungit kahit parang wala namang dahilan. Nandito sa tabi ngayong gabi, magkatitigan ang ating mga labi at para bang merong sinasabi. Baby, sa titig mo, kaya baby, ikaw ang gusto. Pag baby, can sa piling mo, baby, okay na ako. Okay lang naman na tayong dalawa lang ang nakakaalam, yeah. Kasi ikaw lang, wala nang iba pang gustong makasama. Kaya naman sana lumapit ka na, baby. Gusto ko lang na makasama ka at makayagap ka. Huwag mong ipagkait sa akin, baby, lika na. Baby ko, ikaw ang gusto kong baby girl. I just wanna sa aking kamay Mega loud shout out to the 2 million people watching. ang lahat ng naisip mo para sa ating paglalakbay. Ang iyong kamay sa akin ibigay, hindi ka bibitawan. Saan man mapunta ang biyahe nating dalawa. Sa aking kamay, handang ibigay ang lahat ng naisip mo para sa ating paglalakbay. Ang iyong kamay sa aking ibigay, hindi ka bibitawan. Saan man mapunta, biyahe nating dalawa. Lika sa'kin ka sumama, baby, promise sa'yo I'ma take you higher. Kaya wag ka mabahala, ibigay mo sa'kin ang iyong Sinabi ko tiwala. na nga ba, ikaw yun ang nagbibigay ligaya at sagot. Mahal, ikaw lang naman talaga ang pinakamaganda at gustong makasama. Gusto ko ikaw lang katabi sa paggising sa umaga, pagtulog sa gabi. Di kita iiwan, di panandalian. So, baby, come with me. Kanina pa kita hinihintay, nananapig na mahawakan ang kamay mo. Ubog ng iyong Mega loud shout out ay sa mga nakakatulala. nagtambay dyan. Slap Maraming ng salamat iyong sa suporta ninyo kay tanawing Gisda. napakaganda. Kung sa'yo kapag nakikita mo mga ngiting pambihira, ay walang kagaya mo. Give my heart to you tonight. Oh baby, hold on tight. Kasi alam ko naman ang laging tinutuyo ka lang. Nagsusungit kahit parang wala namang dahilan. Nandito sa tabi ngayong gabi, magkatitigan ang ating mga labi at para bang merong sinasabi. Baby, sa titig mo, kaya baby, ikaw ang gusto. Pag baby, can sa piling mo, baby, okay na ako. Okay lang naman na tayong dalawa lang ang nakakaalam, yeah. Kasi ikaw lang, wala nang iba pang gustong makasama. Kaya naman sana lumapit ka na, baby. Gusto ko lang na makasama ka at makayagap ka. Huwag mong ipagkait sa akin, baby, lika na. Baby ko, ikaw ang gusto kong baby girl. I just wanna sa aking kamay, handang ibigay ang lahat ng naisip mo para sa ating paglalakbay. Ang iyong kamay sa akin
ibigay. Hindi ka bibitawan saan man mapunta ang biyahe nating dalawa. Sa aking kamay, handang ibigay ang lahat ng naisip mo para sa ating paglalakbay. Ang iyong kamay sa akin ibigay. Hindi ka bibitawan saan man mapunta biyahe nating dalawa. Lika sa'kin ka sumama, baby promise sa'yo I'ma take you higher. Kaya wag ka mabahala, ibigay mo sa'kin ang iyong tiwala. Sinabi ko na nga ba, ikaw yun ang nagbibigay ligaya at sagot. Mahal, ikaw lang naman talaga ang pinakamaganda at gustong makasama. Gusto ko ikaw lang katabi sa pagising sa umaga, pagtulog sa gabi. Di kita iiwan, ipanandalian. So, baby, come with me. Kanina pa kita hinihintay, nananapig na mahawakan ang kamay mo. Ubog ng iyong katawan ay nakakatulala. Kislap ng iyong mata'y tanawing napakaganda. Gusto sa'yo kapag nakikita mo mga ngiting pambihira ay walang kagaya I mo. give my heart to you tonight. Oh baby, hold on tight. Kasi alam ko naman na laging tinutoyo ka lang, nagsusungit kahit parang wala namang dahilan. Nandito sa tabi ngayong gabi, magkatitigan ang ating mga labi at para bang merong sinasabi. Baby, sa titig mo, kaya baby, ikaw ang gusto. Pag baby, can sa piling mo, baby, okay na ako. Okay lang naman na tayong dalawa lang ang nakakaalam, yeah. Kasi ikaw lang, wala ng iba pang gustong makasama. Kaya naman sana lumapit ka na baby. Gusto ko lang na makasama ka at makayakap ka. Huwag mong ipagkait sa akin, baby, lika na. Baby ko, ikaw ang gusto kong baby girl. I just want sa aking kamay, handang ibigay ang lahat ng naisip mo para sa ating paglalakbay. Ang iyong kamay sa akin ibigay. Hindi ka bibitawan saan man mapunta ang biyahe natin Mega loud dalawa. shout out to the 2 million people watching. Welcome to Bisdako. Sa aking kamay, handang ibigay ang lahat ng naisip mo para sa ating paglalakbay. Ang iyong kamay sa akin ibigay. Hindi ka bibitawan saan man mapunta biyahe nating dalawa. Lika sa'kin ka sumama, baby promise sa'yo I'ma take you higher. Kaya wag ka mabahala, ibigay mo sa'kin ang iyong tiwala. Sinabi ko na nga ba, ikaw yun ang nagbibigay ligaya at sagot.
Mahal, ikaw lang naman talaga ang pinakamaganda at gustong makasama. Ayan, idol, di ako Gusto ko makakapagkwentuhan, ikaw lang busy. Okay lang, katabi idol. sa pagising Just sa umaga, pagtulog sa tuloy mo lang gabi. yung Di kita ginagawa mo iiwan, dyan. di Nandito lang tayo. panandalian. So, Maraming baby, salamat. come with me. Kanina pa kita hinihintay, nananapig na mahawakan ang kamay mo. Ubog ng iyong katawan ay nakakatulala. Kislap ng iyong mata'y tanawing napakaganda. Gusto sa'yo kapag nakikita mo mga ngiting pambihira ay walang kagaya I mo. give my heart to you tonight. Oh baby, hold on tight. Kasi alam ko naman na laging tinutuyo ka lang, nagsusungit kahit parang wala namang dahilan. Nandito sa tabi ngayong gabi, yeah. Magkatitigan ang ating mga labi at para bang mayroong sinasabi. Baby, sa titig mo, kaya baby, ikaw ang gusto. Pag baby, can sa piling mo, baby, okay na ako. Okay lang naman na tayong dalawa lang ang nakakaalam, yeah. Kasi ikaw lang, wala nang iba pang gustong makasama. Kaya naman sana lumapit ka na, baby. Gusto ko lang na makasama ka at makayakap ka. Huwag mong ipagkait sa akin, baby, lika na. Baby ko, ikaw ang gusto kong baby girl. I just want sa aking kamay, handang ibigay ang lahat ng naisip mo para sa atin. Paglalakbay ang iyong kamay, sa akin ibigay, hindi ka bibitawan. Saan man mapunta ang biyahe natin dalawa. Sa aking kamay, handang ibigay ang lahat ng naisip mo para sa ating paglalakbay. Ang iyong kamay, sa akin ibigay, hindi ka bibitawan. Saan man mapunta, biyahe nating dalawa. Lika sa'kin ka sumama, baby, promise sa'yo I'ma take you higher. Kaya huwag ka mabahala, ibigay mo sa'kin ang iyong tiwala. Sinabi ko na nga ba, ikaw yun ang nagbibigay ligaya at sagot. Mahal, ikaw lang naman talaga ang pinakamaganda at gustong makasama. Gusto ko ikaw lang katabi sa pagising sa umaga, pagtulog sa gabi. Ayan, ito, last song bago magpaalam si Bizdako para sa ating lingaw-lingaw sa payag. So, maraming salamat. Maraming salamat for watching Bizdako. And this last song mula sa Bizdako para sa ating lingaw-lingaw sa payag. Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. Napakasakit na marinig na ayaw mo na sa akin. Hapdi at kirot ang dulot sa aking damdamin.
Di ko na kayang mabuhay sa mundo kung mawawala ka sa piling ko. Ayun, pagsagaan. Kahapon lamang kay sarap ng ating pagmamahalan. Sabi mo pa, pag-ibig mo'y walang hanggan. Kahapon lamang tayo ay nagsumpa. Sabi mo pa, ako'y di mo iiwan. Ngunit bakit ngayon'y nagtatapat na mayroong ibang mahal at sinabi mo pa na mas mahal mo siya kaysa sa akin? Nadurugo ang puso dahil sa sinabi mo. Nais kong magmakaawa sa'yo, suyuin ka, pilitin ka, na ako'y muling mahalin. Thank you so much. Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. Napakasakit na marinig na ayaw mo na sa akin. Hapdi at kirot. Bye-bye. Thank you so much, SSR family. Di ko na kayang mabuhay sa mundo kung mawawala sa piling ko. Thank you so much. See you next time, okay? This is the last song. So thank you so much for supporting. God bless our channel. God bless your channel, SSR Family Vlogs. Kahapon lamang kay sarap ng ating pagmamahalan. Sabi mo pa, pag-ibig mo'y walang hanggan. Sa mga nagtambay, thank you so much. Kahapon lamang tayo ay nagsumpaan. Sabi mo pa, ako'y di mo iiwan. Nagdurugo ang puso ko dahil sa sinabi mo. Nais kong magmakaawa sa iyo, suyuin ka, pilitin ka, na ako'y mahalin. Thumbs up po now. Salamat G family. Pa-bye-bye na tayo. But anyway, thank you so much sa pag-thumbs up. Maraming salamat. Maraming salamat. So, next time, see you on Saturday. Okay? Thank you so much, Jess Ray Vlog. Thank you so much. Itong huling kanta para sa iyo. Mega loud shout out po sa lahat. Yes. Patapos na tayo. So, again, thank you. Thank you sa pagsilip. Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. Napakasakit na marinig na ayaw mo na sa akin. Hapdi at kirot ang dulot sa aking damdamin. Di ko na kayang mabuhay sa mundo kung mawawala ka sa piling ko. Thank you so much for supporting Bisdak ko. God bless you all.